23 years of Knowledge Channel. Nagsimula sa kauna-unahang satellite TV broadcast noong November 6, 1999. Makalipas ang mahigit 2 dekada, patuloy pa rin ang ating pagsasama at pagsisikap na makapaghatid ng mga makabuluhang programa para sa ating mga guro at mag-aaral saan mang panig ng bansa. We had really so many projects for the past 20 years, from bringing the Knowledge Channel to Itbayat, Batanes, down to Sangkay, Town. And I'm proud of many of it, of these projects because we really worked hard to do this. Sa kabila ng iba't ibang hamon, tuloy ang paghahanap ng paraan para maihatid ang kaalaman kahit sa labas man ng paaralan. Bagamat lubos na nakaapekto ang pandemya at kalamidad, hindi tumigil ang mga guro ng pagbibigay ng kalidad na edukasyon para sa mga bata. Sila po ang nagsilbing partner namin sa pagsisimula po ng aming pasukan ngayong school year 2022. Lagi po tayong manood, mga videos po, mga palabas po ng Knowledge Channel kasi may dagdag kaalaman po talaga. From schools to school at home to school anywhere. Magbago man ang panahon, ang pagkatuto ay hindi mawawala sa uso. Knowledge Channel, maraming salamat po! Ang Knowledge Channel ay laging nandyan para sa inyo. Dahil tunay na mas masayang matuto kapag sama-sama tayo.